magluto ng aking anak yung isda Salamin. Ngayon, pupunta daw sila kaya aking sasamahan. Ako magluluto ng baboy ng aking mga anak. Yan, pansin. Yun. So, ano ito? Sebalunan. Yan, ito balon-balonan. Balon-balonan ng manok. Hi guys, dito na kami sa Isla Salamin at gawa ng sinamahan ko nga itong aking anak at sa yung kanyang barkada. Ayan, may kaunting pagkain saka dalawang emperador, tag-isa sila.